walay nabasa ka di durung ay bila sa kana durung dia sa kana niati mo kan waktu ni tatakon ni ron o panas nah dia kaisana na karibatan dia abasa mga benar o pantag no asos walay ka na ayama na niya na anak peterkan ato na bisa karibatan na kapitong ranaw na igirami akam ba ka na pasyukan ng kaniyan ikaw malalakaw matangan na ka matuwang ka inunaan niyan siya nga bang bayaman ng utabang nababato inukap na miyakam ba na pagari ko babayakan inikani mo ka wala kauno lumasang ka na sumasakit na badabada ka nakiyaliwaliwanaga ka natirwang ka so alhamdulillah inda Allah la yarda anil abdi idha atasa fahamid Allah ta'ala mata'ana tumu nabi apakah bayan wallah syukuri penian igram ya kambaan namanya kagero namanya kagero alhamdulillah igram ya kambaan syapadakan tudek terunaka pakatan uga dia kuno waya makambaan namama namanya kagero alhamdulillah nasib rispasinka yarhamukallah ikalimu kawallah ubabay alhamdulillah naik prispasikam yarhamukillah mama yarhamukallah ubabay yarhamukillah ubayot jangan katawan paman dia kamu sobeta nagilo ka mabuwag kamor kang kawala ano mapakampot to ato raw luwa yaswat kan urun na yato na orian yung mga repo Allah pada pernah karibatan o sabagir kata no tabi benda yang ada naikira ama bukit ko mga nunok na di manabi mga apwame kelala kami ni sa manuto na yung bisakalan na kananunok kaapo ka bisa ano manamilya ka na bukit ko nunok na babatin na Tagalog mga inununami tabi-tabi po sa manuto na yung mga nunok na mga Tagalog Allahu Akbar Allahu Akbar أياك يا بيتر والله فإما ينزغنك من الشيطان نزغ ودنك كقدمك أقدمك الشيطان أبنى لك خنيان نبصي بالله نأجوك والله نشيك بقبس والله أنا ما قدمك ada teruk قدمك الشيطان نقولك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سكتنا نقول كتابير كتابنا مرانو مسمى أقلك يا الشيطان اللي شو الله تعالى Darong ano kali di puasa, ano di syarap, ano kali di puasa, di kagaga. Dakan laki yang kawala, natirwang kau nagari, babakasali, igralaw na sa gagawi. At namanya kadalasan ang mama syaitan. Natataba ng kapanda di man utula. Ngayon ma, dia kanya nagak magu istorya. Dia menang di man utula, namanya nagak mana istorya. Dia kekabagay, basta nga mapaparate ka kawala. ولا يخشى إلى الله دخيل كلقين وتابش والله إنه ما كلقني الشيطان dapat tas kay kalakian ina ko dak mabati ang tagatir wala o banyo pagkalakan sa syaitan kadi panganganak ng syaitan sa sabagi usaban narilaan na wallah matang wala kay mayo mga konsyal divisi mga baryo sa kanwa mga ulama napiyasa ko na pagkalapan ako ko syaitan rilaan ako wallah biya kaysa nanalok sa somyong rakan alim di kanino ka namubo tinabalasan ko wala nabulungi nga nakanawata ka nabugataw sa syaitan amya kasapro di ka na di kurmataw nabaka na ng galibok ka agi gusto baka nagalibok kalapan ako rin manin ako na kumabati sa watirwala na tiga na nasa kanuman ng mga alim na kompleto tiga na ba ko alim na kompleto Panginoon ba sa alim na kompleto Napa ko niya nagagandutan ako na alima balasan mo wala di ako rin matao na ako na alima baka rin nagani-gani taraw matakwa na kayo kumaharila na miyag tagal ako niya pag yung kumakapanika ko kwalera yung mo makanangga at nabugwa tao piu-piu na sa setanan miyag kari-kari mata nasa kam ni tatantangan niyan matang wala ka buntala pa naman diri gama Bagi ako may lang na ati kami, atay ako siya. Ang mga diyo, tipo ako sa tuwaka.
Barang-barang namanya pikiran saya lekap. Tatang ako niya, tingin Allahu Akbar. Tiga kali nung matatang nangi. Bako siya salay sabi. Namanya karang itimata. Huwag na kayo mapikir. So ayatul kursi na isa ipagkalakan na ayat syaitan na huwag nung batia. Namaya kan na maluguminak. Nadamati na wakay pagariwara. Nani mamalikwat. Aydaw! Anaknya anak panakku. Tiga kali lu kalian. Tidak ketotong aku. Tiga kali pun punya matotong namanya totong aku. Perlu siapa apa nih? Mati. Tiga kali ini kakek totong. Nanti nang anak mbati anak kana mayaw akapagkag na makano. Malo ko kaya tagwe sagad. Malum ya desoka anak apa? Tiga namanya sarbak. Natiga ka na ito ni mapipikir ka. Ano ko maubiya ka tigas mamanti. Ito ni mapipikir ka. Natiga na magawa ko. Asyara adi ka na ng peruman matya. Natiga ka na typing. Natiga ka na magaw. Natatatangan ako nini. Awakaw tiga kan. Kami ka na kayo tawa. Natiga ka na ako magawa ko rin. Nasya ko rin kakad. Tiga ka na ubadiyanan. Na di ko pagawa. Balasan. Akasakan ni Suhan yan. La ilaha illallah. Niya kagiraw si inena alim Antonoto. Kata na ako, natiga na magaw. Kami ako dari kon mata. Nakata na magaw. Tiga na manawida kalmo. Na magaw na siya kaniyuan yan. Natiga na kanina na duwaling bala siyang kawalan na pakaw no tangamab. Tiga ka na siya kaniyong gitakaw na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ilaan ako Allah. Nasukya ba tayo sa nga ayat? Wala. Yakotibaan wala. Inshallah. Subuso alay kalakakan. Manarya kapag kalaka ko setan na taman sa kaito katabiyo na inimbitarakan ni inaka na pagpangangalak nga niya sa setan. Na, gagawin baka sa iyo ka setan na sugo na ka sa ito lang ano kagay. Takuli, kano ka sa bas na ito lang? Di. Anatay tanro. Kali makakawata ka. Mili nga swata katabi ng kalalalungan niya na di mo ni siya pa. Di nga nabsuwa ka haramanan, bawalanan. Mili nga di tikto ka di siya. Patay ka nanan. Nabanyak mo pero manik, narwar ningin. Ano ba na po? Sate manikaw. Saradi po tanyawan yan. Manawida ka tabi, pagani ko, babekam, yagasta ka. Mili nga swata ka di siya sa'yo, naskap ni music ko. Dan. Tangkol, pinakon, Ari Mayo, Ari Konsyala Zakaria Kasim, Ari Bisyo, pinakon, Bedi Piu, Bedi nga swata katabi niya katong sa sangibo, nadamong sapan, di nga po sa miya itong kabawat. Pero mga kima, pangalang ka niya sa masjid, at niya kabagyo sa akin, na swata ka, na apian tunip ka ito niya, na di nang po kami nila makaw. Ay di sa miya ka masiwata ka, na mausya sangibo. Tonanan, niya ito nakanong adi. Nadi ka nung itin nga karumay. Mata na yung mata ko malayo ko. May ito pa nabalisokat. Na makala na Takin mo sa may ito pa natagod. Na makala natakod. Yung nga kapitam ranawa, kata nga mga lima, basta ko na makatong ka, di pinanalo nga sa makatong, no doon pa ka sumabong, nakuha nga nakasakara ka. Dahil nga ba sa mga rakanan ni Makaugis? Eh, gusto na makato siya nuotin, ipinanawagin. Tayo niya kabagay sa nuwate! Kagyo ko timo-timo tanong gawin, tayo niya kabagay sa nuwate! Nakagyo ko makato sa sangibuna, makatalo-tulo niya miyanos, napakaito niya pan. Tayo niya kabagay sa sangibuna. Tayo niya, kagyo na lagay niya, tayo niya kabagay sa sangibuna. Eh, kata, tayo niya kabagay sa ay kapat, miyatay na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nilay ako niyo, kakalabas ka no. Kasiran. Suwata ka, kabakap suwata ka, makaswatero, amay ito pan. Na miyakat tuwa-tuwa inalang, na asara kaya pupumino nakakukay ito yan. Adi ka pupumagakalan, na makalaswata ka na miyakaw nungan, na may ito paswata ka na miyakat tuwa-tuwa inalang. Yung mga swata ka, tao lang wasiman, ang mga swatero mga girl. Kaya kung ito na kasi, suwa kong ka. Kung mabuhat ka, ay, abi. Tiga kangka. Tigin mabuhat kangka.
tiga mabulan kau ka, tiga nalala kau ka, inom ka, tiga inom ka, telumpa ka. Nah igala ada pedian, nadi nadi trainingan, telumpa ka, inom ka, lala kau ka kangka. Enak, telumpa, tiki wata saya, wate yang kami katwa tuai lalag sinian. Nama kana, namanya katwa tuai lalag. Nama tu nama dah kada dikumpulin. Tidak gua ngawatakan. Sa pulau patra guna dia na amang ngong. Di ngong. Suwata ka dia mang, emay to suwata ka na pamang nuno ka pada di pamrakan. Nganga. Tingin mabuang nganga. Lalaw. Nama kana suwata kan. Uya. Kagila di pamrakan ng kutawat. Ni khapiu repri na ako ni. Allahu Akbar. Nah dia mga uripan Allah. Nah, kata ayaw mana niyan, uri ada mga uripan Allah. Miadwi tanawanan. Antona puni pedak kalabihan angka bulan Ramadan. Now naksiar kanu yang maadri sa mga bayi, ana mga karumanian. Ma imra'a daquna ba'i tugu nabi. Igra Ramadan na tatlubu rida zawjaha na sakabay na igra Ramadan na di ka di Panginoon sa ukit akapagkaswaswatan ka kikarumang kaamama na daat tugo nabi abada sa kakwang ka inunta na ayag kakwang ka abada sa alungan na maurin na padakaso Siti Maryam Abu Siti Asya niya guto anok man mga bay di mo kapagkaswatan ka kikarumang kaamama igra Ramadan. Atau ni berarti para maswaswat terkasih karumanga mama. Bipedi si karumanga, somensa kota Batu. Udina somensa padi sanga mga padi tanu sanga para mamayuran ni mayo. Namya ko masih karumanga dastus. Namya ide nga abubay. Aduh are. Bipedi yang habis namya mama sanga tinaway kay ni posa kadong amada kana tauron. Namya nuk. Dati gado are. Abi iya dengan penik nasilo penya kasakan ni mane pa. Kaduduk kawang kamau. Nasa manoto na miya swaswatar kan si karong mga mama timing Allahu Akbar na miya kagiraw kapman na babayado wabi iyan ato ni miya kuwang kasada ipatang kastano ipuwasatano uway na miya kagiraw man si karong mga agrabe na pano baka miya kagiraw ato ni miya kuwang kasada ipuwasatano wabi iyan na miya kagiraw si karong mga kaamama hey kamano kadala lagi yan Tona ka aptero na ka naman kada lalagi na sa full tree. Kung ka man sa full tree ada masing bali na ka akakukurangan sa tanga. Ay buka tawan niyan na adu ko. Na miya kagiro ka man na babaya ay do biyan na to ni kitinda anta sangka manu kada lalagi pagadubuon pemberiton patinulan o pasyawawan ana luli bali baga po si karo mga mama na miya swaswa tarang ka na nong dali mabulite yate si karo mga mama o ba kawang maduna apa adu bubid na miya swata ka mo si karo mga mama kataon na kasya ng mga bay dia buwa kakuwaan niyo konditar no mga karuman niyo di so na mga karuman niyo no na ino kaso mga bagwatar ka no nare-reserve ba niyo na ba daw pa kaw ma naniyawan niyo makaw lugar langit okay so so mga bay na madakong na kurisiran ay manigran ako yun nas katanwa mga dato na manakadakhliran o aditanon niya pagaloy no kami na luminiyok manatapi katanong. Nah, ayaw mana niyan, nasubay. Na dia mga kakuha niya, konditar niya karuman yan. Na kuso niya ang tugo nabi. Na umani satiman atar sekon. Na satiman hasanat atimbang yan. Sama no to negra pemimpin ng mga bay. Na pumakadakalan niyo nakapkusuan niyo. Para madakletas, matangwal. Asal mabuo siya sabar ka. Digap kerarangiti. Ya ko masih karo mga na hidup masa takut ya manate share ominian patam sotolo na pepengka owai alhamdulillah ya ko masih karo mga subjek kiten omian kata subjek owai alhamdulillah ya ko masih karo mga nasunsutang ubi na miya kakapakapan ati apa nomian tiga mabuo ba ya ko kasalay tira gula na wato patoto dan akan sakano kang ano mapulan na uba ka di pag high blood na ang akam na miya gastaha kataw na kaskabu bay dia kumukatan tentang kay karumanga na malunga pa kasisinga na matanga kay karumanga amama na dektar kuno ba kami kasid ka sa saka sakwa pira
na datar uba kami kasedekah sa bulawan isa kasako na datar uba kami kasedekah sa isa kasako wadayamun. Masya Allah, di buka tertendengar kayak karumang ka mama sama buah mama na karuman yan na uba ka di panentang sa salaka ayaw buah tertendengar nga magdasi karumang ka maniak kenapa sekarang ipitaro ka naman niyak di sa diyan kata bieta sa segena atay dito ngarumako pili ako niya mga dato di mabuang kay abay tabi ra kano kunya no mapamakang bato nga mga bedakin tama sa kire ni na piya makagunya sa langit piya Malaysia nga kere 2023 na sumaga depan na niya kapit na kamabu. Kenal, oke na imanto na nga mga berakatano. Kana abak kira ni manto ka manto ka sa nga mga berakatano. Kapakaya tiro na kana kalalawan ng tanwi na manto sa paratya. Pagbangan na kaya talwa ngay karamanga. Are, piyagbangan na do kasi luhur man milur. Allahu akbar. Are, piyagbangan. Luhur. Ina ko gwen na awida akalo mama subay kadip sumbe. Maka mama sa masjid na sosong ka ng mga diyama. Diga ditutuwa-tuwa sumber diga di merorok-orok si karo mga babae na di sumber ada nga mako tiga mabuenda man kabay wala mialin ka na mababatrip ka mama tiga karo mga babae ito na nga puntala ka makasasang ini badi benar hindi ako di panunungan ng mga tao sa masjid hindi ako ditutuwa-tuwa sumber na ada balinya kadang ako cumayan sekamba babae na kararang itang natin ito na si mapipikir ka pagawa ko paski pagawa ko sama bu mama namanya kapan na dindaling ada ka mga ibarat rupa makapan mak kaya miya resibye na bangan bakaw ina ko guni naman nagu karumay subang luhud Allahu akbar kaya aray panik ka una kapyag bangana miya utulong ang kaduhura nasumayang ta na iman to tabi pagbangan sa luhud sa lakaw kaya kasagutan mo Allahu akbar nanti ada orang kasih karomang ka aray pinagbangan yaw tuanungan dahar komanta yaw tuanungan kung nakiasagutan niya ko bang nakakan bayaman ang ito Allahu akbar na bayaman na kangkano la ilaha illallah prilya ko nga mga bay nakatiap man inausakatan ng mabuha mga dato napakainay tanong ko Allah rami ka patay sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na padadina ni panging sana na diyong koto akapiyapi itanong ko mga bayi ko mga karumatan kapakapataya at tanong ko mga bayi khairukum li ahlikum inautungo Nabi na urabi ka patay sa Nabi ayabi akapiyapi rakano ang mga dato na mga dato abalitaan sa karumanian ababay nasa kanu mga bay na taya kanu din ko mga karuman yung pakanaban yung kayaan taya kanu kiran asal di kanu taya mudu di mangkapakai baga sume tawa ta aditeta atiga bi iyan nganga atawala ka betan pagabu yang atwa-atwa nanganga madang naman mabubuy mama di makaptiya sa karuman niya na mabubuy pakapatiya na kanim yang atwa suko ko mapito puro ako na ididin yuto manari kapakapati akaw nakapakapapatay natigan to na kapakapati akaw paman ngaksana ka na diyan ni tiyataya gakasangaki api amya katwa-twa si karumang nagakasangana malong agagripa pakigadaman itijam tentang ka man nakamamakatiti namya pakati ka si karumang ka badi mo tatabir ka tanang mga dato may nga si karumang ka ya kaidin kok mapito puluh udah dia nabali sakit teman dada pernah bagerian tapi aku pakai tidak di pamangan yang kuala kapatennya ya Allah yang kaya karomakan apa kapapatai ya buah kaki leputan yang mania bunuang kabel bestaki ada tanah nama katipok benda mana na petik sona na ada pernah lebeng mga saulan na kegetan pilih ako nga mga dato
dapat na di ka pakai ini nakakakarumang ka akapakapati yang kau. Kenapa makagiraw siya karumang tinggalangan niya? Nah, bahkan sa tinggalang. Tinggal mabuhat na panginga. Bahkan betul na para siya ka. Paman nakiswa-swa kaki karumang laman si Rubin Padilla. Sa abasan yan, ang babae ini sinasaktan. Minamahal. Allah. Kenapa ang babae ay pinataplak? Dia kaya ngabay. Na apya kararang itang pasyubaay. Na miya kagaangga na mada ang koto ararang itiyan. Maga nakapakida ang koto ganinyan. Kasugan yang kamangabay, na ganya tontong. Asara di ngayon tirapan. Kenapa nga ganitan ng mga detua matiti mada? Pagay naman ka sa isting na banya kada. Matang wala kay patay niyan. Ano mga kay sa isting, ang mga relax. Nino. Nagyumatangan yan. Bari ni benar! Ini kalah. Napakay naman nakasakobra na miya muluwak. Na di nga mga bay, asara di nga itira panigalap kirarangitan si karumanga. Matang wala kasi busa mo tawra sa kagagani-gani na kadabo. Pangnita na kawan na madakasatrak mama. Na di pa na ba ako masotrak sa matan na mga nasotrak nas kami matay ro. Napagilin niya musotrak apilar ko. Kami yang katanong, niya kapila ginawa niya. Nasumyod di buko kwarto niyo, napungurop. Kanina naman, yung mo ito Peter, wala na mga tarima ko. Jok. Kami ada gagaan ng koto agad. Asyara kaya di ka pagitirapan ni gara apa kerarangitan. Miya gada baka amya karangit, kami ulo gumaswin ni Katalonian. Napanali na din, suko ko sa baba. Nakarang nakakapa-kapi ang ginawa niyan. Mga mata, ano siya umiiyo? Ito ni masusuwayan. Abi, mawi siya badi. Uba ka pa si manik ako yaw. Badi na. Nakarang nakakibatan niya ko badi. Mga mata, ito ni masusuwayan umiiyo. Obe, magkangama kami dua badiin. Uba ka pa ni kakaritikan na. Namyali nga pa, mga mata, ito ni masusuwayan umiiyo. Abi, niya ito niya suporte pa mo ka. Urus niya, pakapaponyit ko kanya sa pato. Terwan niyo na sumima ko sa sultan ko darat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Namya ko makapan. Mga tato niya masasuyami. Abe, si sato lang. Pagkasama yung way. Niya kayo ito. Naya paano ba namin tatakip ka sa tali ko doon nakaamang terus atay-tay piyanap ka niya. Napiada po naman sa wahay baladin. Nasaan silangan. So, yung sato lang. Pamiiyan. Kapti nga ba kayo? Pamiiyan. Ikalipag ahay balad. Kau sima to suplematay sa high blood na manang abang kaya tarangan din. Ano yaman mapakambat to? Naubab magkararangiti. Naliw na kong sumangga katros watay piyan. Matang walo di mga giro. Gisakan na. Kiswa-swa karak na. Wala ba kano na makapati daw amiyang buhay ka? Inaupipian tanong sa mga bae. Latatribuhon na! Uban yung silang tugo na bipamakatan ay salima. Wala takamihon na uban yung silang pupamakan ay sakatero. Sakit-sakit ubay ubang nga di pamasunga. Niyang makadabal na makipaso. Ilang makapasunga nga si karong mga babi kaban pupagaguro. Tabi siya nga mga babi kalang umatay. Hindi! Dabong talian na babay! Namiyali ang anak pagaguro. Yung Paulo nga! Benar ya. Malabagay po siya na rapid-pere mo dulu. Kenapa si kano? Namalo kano ng kenuan kapara. Ani ba kasi nabuta siya keromai. Ay dapat yun, mga urip no Allah. Bulan iman to Ramadan. Dia mo takabasay mayo. Kailangan ang panggiginawaitan. Pagisay-satan. Di tanong pipikiray kapririduay. Ayaw pikiray tanong nakapagisay-sa. Kaupo na may layo Allah, pitero Allah, faidana darto, al-mutahabbina fiya, umayliya ka na ko mga urip panakan, apang tigina may siran, na pangisay sa siran, nakuha na kang kira sa tiyo ba, na makatataling makina na tiyo ba, na isyambya ka na pagkatanan na kina na limuwa kang tuwa ka. Pamana, pagpangan niya kakawala sarila, na di ka matarumil ako padaka, kaya di gurag-gurag mamanting. Ya Allah, narilay akong ka, Ya Allah, na di nga buparilaan sa padaka. Ay kaya parilaan wala na sa ito, parilaan niya sa padiyan. Isa na namin kapag gagana tatanong na kung kumusta na ko. E nung nga pa na kumusta sa padaka, kauna pa na ko, nagirila ka no.
mabuk aku mo kumusta no na mama tu mama. Sana mabu mga babay tu babay. Ano ba sa niya katutup na. Paman nataman sa babay pa po na perampat assalamualaikum. Larok man na mama ni kapman. Ang abatoy. Oh, nadiyan na. Pagkangan ni kamabusa, ikali mo kamana na kailangan na barali mo ungka. Pero kaya Allah, nakali mo na kungka na kailangan na malakay gagaw. Mapasang ka pangali mo. Irham turham. Pangali mo katugo nabi ka ang kami mo Allah. Pangali mo ka kami. Aya kaya ikali mo Allah na sotaw ang mapasang ka pangali mo. So dia katakan maging ako mga pobre. So fitra ka. Masya Allah. Paman na pagpangani kakwala sa rali mo na di ka mataw mga limo. Kamali kita ka. Tabi yun. Ipago kita ng bala apaswangarong ka ako gabadak. Kaya makano nang utabas sa tanwa idi. Ipago kita na bala apaswangarong yan ako dalis. Matang wala ka. Tumya pang ako sa ako dalis. Dati panganong nangirong ako na maluwag. Pumino ako sa bitwilas na maluwag. Pumino ako sa udabadak. Di. Paman na pagiro kaya Allah. Kali mo na ko nga, kapunguro ka pa na, di ka mataw mga alim mo, kamali kita ka, di ka di mo guro-guro. Ya Allah, kali mo na kong kadalo. Yan, dalo-dalo. Mamamagay, panaduwat eh. Dada pananambar yan. Nakiapipiyan pa. Na mapapanopanais kasti pa. Napangilo pa na dia, kata na kisyo dia katakan. Namya para magunga bigan yan, namya kakapakapanais kastip. Timing, tag 500. Nauniyan lang kayo na, Allahu Akbar, 20. Yaw, pakakayaw lungo. Tunay miyak wang kabala, siya miyak wang, ano pa kabalo. Basta kaya kaya kapwa mamagay, nasupra pakapiyagin ulo pa naka. Nadiya, mangurip mo Allah. Dati may oram niya ka na bisya ka orasi punusyatan. Agagitan ako din. O bakang pangatas na. Oh, hamia geting ako siya miya kada atik. O debuang kaya pagariakan si Abdul Halim di Patuan. Agi susugun adi yang kasih kemeo, dia kasih ABC. Dia kasih ayam naping Khalid. Aku dia ngama konsia datar ke konsia Zakaria Qasim. Dia ngama ulama, lang na ayamana naskan mga bariw. Adu 25 mga bariw bagi sponsor yawai. Na mapasang manar yang akan bihi sa miya kawat-tawatan. Katiman to na maluakan ng kinwa na sa orasakan kinpananakan. Kanabay na ko na okay. Dia miya kaysa na mi pete ko miya sakit ako. Miya ubir patiga ko. Takanak man nabata ka ba kapatay ta. Matang wala ka dud na mato na kabanya kabya kapatay niyan. Pabamang ni Allah pakatatatatatatata sa urang. O tali na miya ko masako tabato. Benabele nga di mamang ni na ya Allah natupad kau muraka. Ino nga pa na may leka matang wala ka daw makapaluwag. Kasi sipatan man na di galabak yan. Pati ka formalan yan, matang wala ka ka gusto. Prile ako. Balasakan wala. Nangulango na mga tao. Amya mama kinitimo-timo ano lutan ako surga. Sa kapaguluan nila katanong ng tanong, subes matang dia makonsultano, dia nga mga bariw tanong, dia nga ibisitano mga ulama. Penganin tanong ko Allah, dia ni pula nakapakantikin na ay tanong, mag-isa sa tanong, sasabihin ka municipal ito parang mamayuran ng kapagalitan o sekahab, sa pakilitan ko Allah pangiginaw tanong, perilitan o amay. Ay dapat yun no, inshallah. Pakatanungan, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran.